Hi, welcome ulit sa Movie Recap Tagalog. Nagsisimula ang pelikula sa isang malungkot na eksena kung saan ipinaalam ni Dr. Somberly kay Professor Richards na meron siyang stage 4 lung cancer at may kaunting oras na lang ang natitira sa kanyang buhay dahil sa isang malignant na tumor sa kanyang baga. Tinanong ni Richards kung gaano katagal, ang doktor ay tumugon na isang taon o isang taon at kalahati kung magpapagamot siya kung hindi ay anim na buwan. Ngumiti si Richard at lumabas ng ospital. Pagpasok niya sa kanyang sasakyan ay binubulong niya ang sumpa na salita sa ilalim ng kanyang hininga. Dumadalo siya sa isang pulong sa kolehiyo, ngunit sa buong pagpupulong, abala siya sa kanyang kalagayan na muling bumubulong ng sumpa sa kanyang sarili na nakatayo sa klase, at hindi nakaharap sa kanyang mga estudyante. Muli niyang binulong ang sumpa na salita sa kanyang sarili. Paglabas ng gusali ng kolehiyo ay nagtungo siya sa isang maputik na lawa na nagmumura sa sarili na pinakawalan ang kanyang tensyon. Unang kabanata. Nagsisimula sa pamagat na I have something to say. Sa hapunan ay umupo si Richards at ang kanyang pamilya sa mesa. Sinubukan niyang ibunyag ang kanyang kalagayan, ngunit bago niya magawa ang kanyang anak na si Olivia ay may gusto ding sabihin. Ipinahayag niya na siya ay isang tomboy. Si Veronica, ang asawa ni Richard at si Richards ay parehong tumatawa sa pag-aakalang ito ay mas malala. Tinanggihan ni Veronica ang paghahayag ni Olivia bilang isang yugto. Ipinagtanggol ni Richards ang sexual na kagustuhan ni Olivia, ngunit pinagalitan ni Veronica si Olivia, dahilan upang umalis siya sa mesa. Pagkatapos ay inamin ni Veronica na may relasyon siya kay Henry Wright, ang amo ni Richard. Natatawa si Richards sa revelasyon. Paglabas ni Veronica sa silid, tinanong niya kung ano ang sasabihin sa kanya ni Richards, at sinagot niya ito na hindi maganda ang luto ng steak sa klase, naiinip si Richards sa pakikinig sa kanyang feminist na estudyante na si Roses, na grants ng isang uwak na tumama sa bintana at nahulog na namatay na nag-udyok sa isang mag-aaral na magtanong kung may gagawin si Richards. Sumagot siya ng wala, ito ay isang ibon, tumunog ang telepono ni Claire, at tinanong ni Richards kung kaninong telepono yon. Nahihiyang sinagot ni Claire ang tawag at kinausap ang kaibigan. Binago ni Richards ang dinamik ng klase na nag-aalok ng mga otomatikong marka para sa mga hindi interesado. Kinategorya niya ang mga mag-aaral at hinahamon silang pumili ng mga paksang humihikayat sa kanilang mga kapantay, magturo ng bago para sa anumang grado. Ipinagbabawal niya ang feminist propaganda sa kanyang klase. Nagtapos si Richards sa isang anunsyo na magagamit siya para sa pagtalakay sa pagbebenta ng mariwana sa oras ng opisina. Lumipat ang eksena sa pag-uusap ni na Peter at Richards. Sa isang pub sa kanilang pinakamatalik na kaibigan at kasamahan, ay humingi si Richards ng isang sabbatikal upang magsulat ng isang nobela pagkatapos ng ilang paghihikayat. Ipinahayag niya na siya ay nasa huling yugto ng kanser sa baga, nagulat si Peter. Iginiit ni Richards na walang paghawak sa itaas ng mesa na nagpapakita ng kanilang matalik na relasyon. Gusto ni Richards na mamuhay ng mapayapa ng walang paggamot. Nagtoast sila para sa kalusugan ni Richard. Nang maglaon habang ang lasing na si Richards, ay tinatalakay ang Family Matters kay Veronica ipinahayag niya ang kanyang paghiwalay sa kanilang kasal at nagnanais ng kalayaan. Sumasang ayon silang maingat na makisali sa mga pakikipagrelasyon na hindi makakaapekto sa relasyon nila ni Olivia. Si Olivia at ang kanyang partner, si Taylor ay dumating sa bahay at nakita ang isang lesing at high na sina Veronica at Richards. Nagalit si Olivia at dinala si Taylor sa kanyang silid. Si Richards ay umiinom pa at nagbasa ng regalo mula kay Veronica. Nagsisimula ang kabanata dalawa na pinamagatang it right sa isang klase, humingi si Richards ng sigarilyo, umubo ng subukan ito, ibinalik ito. Tinawag niya si Claire para magpakilala, pamangkin siya ni Henry Wright pero hindi niya ito gusto. Dinala ni Richards ang klase sa isang bar na nagbibigay ng pera kay Rose para sa humus. Habang nagpahayag ng lecture sa isang bar table, si Richards ay nakatanggap ng mapangakit na kindat mula sa isang waitress sa bar. Plano niyang tuklasin ang pagtataksil sa waitress sa paliguan sa bar. Samantala, si Veronica ay may matalik na eksena kay Henry, at si Olivia ay nagbabahagi ng isang halik kay Taylor. Pagkatapos magkaroon ng matalik na pakikipagtagpo sa isang waitress, nagbigay si Richards ng assignment kay Rose para sa susunod na pagtatanghal sa Moby Dick. Nabigla ang mga estudyante sa bilis niyang makipag-ugnayan sa waitress. Pagkatapos ay natagpuan si Richards sa hagdan ng simbahan na dinaraanan ni Peter at ng kanyang asawa. Nagtanong si Peter tungkol sa kanyang kinaroroonan dahil sarado ang simbahan. Matapat na ibinunyag ni Richards na nakipagtalik siya nang walang proteksyon sa waitress ng PUB. Sa hapagkainan ay dumating si Veronica at nakitang kumakain na sina Olivia at Richards. Sumama siya sa kanila at binuhusan siya ni Richards ng alak. Ipinaalam niya kay Olivia na ang kanyang ina ay gustong humingi ng tawad sa kanyang inasal kay Olivia at sa kanyang kasintahang si Taylor. Humingi ng tawad si Veronica at tinanong ni Richards si Olivia kung tinatanggap niya. Si Olivia ay tumugon sa isang simpleng chore at isinasaalang-alang ni Richards na naayos na ang usapin. Sa pagtatanghal ni Rose, si Richards ay lumilitaw na walang pakialam na nakatingin sa malayo at hindi pinapansin. Nakumpleto niya ang kanyang presentasyon at nang nagtanong siya, bigla siyang hiniling ni Richards na ibuod ito sa isang salita. Itinuring ito ni Richards bilang negatibo para sa kanya na ikinagulat niya. Nagpatuloy ang klase sa college terrace at ginabayan sila ni Richards na obserbahan ang isang art piece na nilikha ng kanyang asawa na sumasagisag dito bilang isang napakalaking boner. Dahil sa kanyang paghamak ay bumisita si Denny sa opisina ni Richard at dinalhan siya ng weed brownies. Natuwa si Richards sa kanya at tinanong ang presyo kung saan nakakagulat na itinanong ni Denny kung may kasamang lalaki si Richards, mariing itinanggi ito ni Richards. Si Danny ay patuloy niyang tinatanong kung iisipin ni Richards na makasama siya. Nagulat si Richards at tinanong kung malinis si Danny. Pagpapatibay ni Danny at nakipagtagpo sila sa isang intimate encounter. Kinabukasan, pinasinayaan ni Henry ang isang piraso ng sining na nilikha ni Veronica. Kinukutya ito ni Richards bilang isang higanteng skimekel na nilikha ng kanyang asawa. Tinanong ni Olivia si Richards tungkol sa relasyon nila ni Veronica. Ipinaliwanag ni Richards na habang tumatanda ka, ang pagkakaroon ng partner ay nagiging paraan upang panagutin ang isa't isa sa iyong mga aksyon. Nagsisimula ang kabanata tatlo na pinamagatang I'm really going to die, sa isa pang klase pinahinto ni Richard ang isang estudyante sa kanyang pagtatanghal at ginawaran ang kanyang pangalan. Si Henry at Peter na dumaan sa klase ni Richard sa damuhan ng kolehiyo at napansin ang paggamit ng marihuana. Si Henry ay nagmamadaling mamagitan. Nakita ni Peter si Richards sa isang pub at dinala siya sa sirang kotse ng kanyang asawa sa isang grupong sumusuporta sa kanser. Habang nakikinig si Richards sa mga emosyonal na kwento ng iba pang mga pasyente ng kanser, naging desperado siyang umalis. Nang siya na ang magsalita, ay ipinahayag niya ang kanyang paghamak sa grupo na humihimok sa kanila na gumugol ng oras sa kanilang mga pamilya sa halip na bumalik sa pub. Si Peter ay kumilos na lasing at si Claire ay sumama sa kanila. Nahirapan si na Claire at Richard na isakay si Peter sa isang taksi dahil sa kanyang kalasingan. Bumalik si na Claire at Richards sa pub, nagpatugtog si Claire ng musika, at si Richards na nalulumbay ay naghahanap ng ginhawa. Ibinahagi niya ang tungkol sa kanyang sakit at ibinahagi niya ang kanyang mga damdamin tungkol sa diagnosis ng cancer kay Claire. Nagsasayaw sila at bumsak si Richards sa kanyang balikat. Isang naghihirap na si Peter ang bumisita kay Richards sa ospital kung saan inaalagaan siya ng kanyang hardinerong si Santiago. Sinabi ni Richards kay Peter na si Santiago ay hindi nakakaintindi ng Ingalls at si Peter ay nagtanong kay Richard tungkol sa pagka-overdose niya sa wed. Tiniyak ni Richards na hindi na ito maulit. Nang umalis si Peter ay tinanong ni Richards si Santiago kung mukhang may sakit siya, sinagot naman ni Santiago na dahil nasa hospital bed si Richards, ay maaaring magmukha siyang may sakit. Pag uwi ay tinanong ni Veronica si Richards tungkol sa kanyang kinaroroonan noong nakaraang gabi. Humingi ng paumanhin si Richards at binanggit ang kanyang likod na sumasakit. Pagkatapos ay ipinatawag si Richards sa opisina ni Henry kung saan naglalagay si Henry ng pagkain sa isang aquarium. Tinalakay ni Henry ang sabatikal na mga dahilan at binalaan siya ni Richards na maaari niyang ilantad ang kanyang katiwalian at relasyon kay Veronica kung hindi bibigyan ng sabatikal. Si Henry ay naiwang gulat sa paghahayag. Nagsimula ang kabanata apat na pinamagatang, it's really starting to kick in, ang pamilya ni Richard ay naghanda para sa isang birthday party para sa asawa ni Peter. Habang kumakain ay biglang umubo si Richard at tinapan ang kanyang bibig ng panyo na nagwi ng mansa ng dugo. Tahimik na nagtatanong si Olivia kung ayos lang siya at tinitiyak niya ito. Nagbigay ng presentasyon si Claire tungkol sa pag-ibig at nang humingi si Richard ng buod sa isang salita, ay tumugon siya ng simple, humanga si Richard na binigyan siya ng gradong A. Eh, naghahatid siya ng isang motivational lecture sa klase na pinupuri ang mga makatiis sa kanyang pagkakategorya at pag-ugali na naghihikayat sa kanila na hawakan ang pressure. Nang maglaon ay bumagsak si Richard sa kanyang opisina at si Peter ay tumulong sa kanya. Nakipag-usap si Richard tungkol sa pagkarinig ng mga anghel na umaawit na iniubnay ni Peter sa isang grupo ng akapela sa simbahan. Hiniling ni Richard na dalhin siya doon sa simbahan. Ipinahayag ni Richard ang kanyang desperasyon at sakit kay Peter na naging emosyonal. Magkayakap sila sa gitna ng bakanting simbahan na nakakatuwa sa sitwasyon. Ang kabanata lima na pinamagatang, I still have something to say, nagsimulang dumalo si na Richard at Veronica sa party ni Henry, binati ni Richard ang asawa ni Henry ng mapusok na halik. Inanunsyo ni Henry ang hapunan, ngunit nakita ni Richard ang kanyang sarili na nakaupo sa mga lumang walang kaugnayang ontis. Tumayo si Henry upang ideklara na magiging chancellor at presidente siya para sa susunod na quarter. Naputol ito sa pagtutugon ni Richard sa mga pianist na huminto sa pagtugtog, kinausap niya ang mga panauhin na tinatalakay ang kanyang kanser sa baga, ang kanyang pagmamahal sa kanyang asawa, at ang kahalagahan ng pagpayag sa iba na mamuhay ng maayos bago mamatay. Itinaas niya ang isang tuos na nangininig, at nagsimula ang chapter 6 na pinamatang The Time Has Come. Sa pagtatapos ng party ay humingi ng tawad sina Veronica at Richard sa isa't isa at naghalikan. Bago umalis si Richard sa silid pawi, ay nagpatuloy si Richard sa pagtatrabaho hanggang sa bumalik si Olivia. Tinawag niya siya sa kanyang silid kung saan inamin ni Olivia na nakipaghiwalay siya kay Taylor dahil sa pakikipag-ugnay kay Nathan. Nagbuho si Richard ng whiskey at ibinahagi ang kanyang mga saloobin tungkol sa mga breakup. Sinabi niya kay Olivia na mahal niya siya at tinanong ni Olivia kung okay lang siya. Inihayag ni Richard ang kanyang karamdaman at limitadong oras na natitira upang mabuhay. Nagsimulang umiyak si Olivia, nagsalo sila sa huling yakap at hinalikan ni Richard ang kanyang noo. Bago lumabas ng kwarto, kasama ang kanyang asong si Gibbles. Umalis si Richard ng bahay na nagpaalam kay Olivia sa isang maulan na gabi. Nagmamaneho siya ng walang malinaw na patutunguhan, narating niya ang isang malaking bukid na patungo sa isang anyong tubig na kahawig ng dagat o ilog. Sa isang sandali ng pagmumuni-muni ay bumibilis siya patungo sa lalagyan ng tubig na sumisimbolo sa kanyang desisyon na harapin ang kanyang kamatayan.